magkakaroon ng bagong buhay? Di ba? Kailangan itakwil, isuka, at huwag na balikan. Amen? So para tayo ay patuloy na makapasok sa bagong Jerusalem. Sapagkat, sabi nga, pagka kasi bago, pag sinabing bago, merong luma. Ito yung kaya nga, ito yung bagong Jerusalem na kung saan, kapag yung luma natin ay inalis na natin sa ating buhay, saan na tayo papasok? Bago. Sa bago. Kaya nga ito na, nakahanda na ang bagong Jerusalem para sa mga taong may bagong buhay. Amen? Na kung saan dito, maraming ituturo sa atin ng Diyos para magpatuloy tayong maglakbay doon sa bagong buhay sapagkat minsan nga daw ang tupa ay nagiging makakalimutin. Diba? Minsan kahit itinakwil na natin, minsan nakakaisip pa rin tayong bumalik. No? Pero dito, pag nasa bagong Jerusalem tayo, mula sa pagtuturo sa atin ni Amang Yahweh, doon niya na tayo titihingin. Amen ba? Kasi dito, kailangan lahat bago. Sabi nga, mula sa damit, di ba? Simula sa damit, pinalitan yung kulay ng ating damit, di ba? Simula sa pagiging alagad, ginawa tayong disipulong alagad, di ba? At mula doon sa pagiging disipulong alagad, mula doon patuloy tayong hinuhubog ng Diyos para hindi na natin mabalikan yung dati nating mga buhay na hindi kalugod at kaaya-aya kay Amang Yahweh. So mga kapatid, sa susunod pong Saturday, marami pa pong magpapanayam hanggang September 1. So sana, hindi pa po dito natatapos ang ating program. Meron pa po tayong soaking. Kailangan pa po nating marinig ang mensahe natin, ang mensahe dito sa tahanang tipanan ni Amang Yahweh. So, sa 31, yun po yung talagang pagbaba ni Amang Yahweh sa atin. Amen ba? Napakahalaga nung araw na yun. Kasi nga po, mula doon, 6 na taon na po tayong pinakausap ng Diyos. Patuloy niya tayong 6 na taon niya tayong pinakabubilinan. Parang ating bayan ay hindi salutin. Amen ba? Kaya nga, sana sa 31, magkita-kita tayo hanggang auno kasi po marami pa pong magpapahayag sa mga araw na yun. Amen ba? Malakas ang palakpak sa ating mga kapatid. So, yun lamang po at maraming salamat po. Tayo po ay, ayun na, dadako na sa ating pangalawang bahagi. Sa Saturday ay 9 a.m. Brad, no? 9 a.m. So Saturday ay 9 a.m. So wala po tayong fasting po tayo nun. Ang lahat po ng ating dadalhin ay puro prutas. Huwag lang maasim. Kasi bawal po yung mga may sakit po sa sikmura. Pwede po kayong magbaon ng tinapay. Hindi kasi nila kinakaya yung mga prutas lang nakakainin. Kasi pagdating na ng hapon, sisikmurain na talaga. Kaya dun pa sa may mga karamdaman, sa inyong mga sikmura, pwede po kayong magbaon ng pang sarili ninyong pagkain. Huwag nyo lang ipakita sa amin. Kasi baka makahingi pa kami. Hindi na kami makapag fasting. Pero yun po, 9 o'clock, magdadala po tayo ng mga prutas. Iyon po ay ating alay kay Amang Yahweh o handog natin sa ating Amang Yahweh. Kasi po, sabi ni Amang Yahweh, walang bagay na ibinibigay mo na hindi ko papalitan ng siksik liglim. Amen ba? Magdadala ba kayo ng ubas? Magdadala ba kayo ng soles? Ang hina ng sagot. Pag may pambili, huwag kayong mag-alala, darating yung panahon na yun. Merong pambili kasi 31, sweldo na yun. Wala po, doon yan. Pension!
pension. Baka mag-alala, kakausap tayo na nagkakarito na may lansoni, sasabihin natin, ibibigay natin yung takdang oras, balik po kayo dito, babayan. Hindi. Dadalhin po natin yung makakaya nating dalhin para kaya mangyawi. Kasi nga, mula doon sa konti, pag pinagsama-sama yon marami. Kaya napakarami nating kakainin sa 31. Take note po, yung mga may sakit po sa sikmura, pwede po kayo magbaon. Huwag mo makakain talaga. Senior, magbaon ng sarili. Hindi, yung mga disip, yung mga senior na kaya pa namang mag-fasting, pero kung talagang hindi na kaya, hindi magbaon, di ba? Hanggang 31, yung 1 po natin, yun yung po yung 31, yung 1 natin, yun yung ating patla. Kanya-kanya po tayong offering pagkain. 19 yun. 19. Napakarami pong magpapahayag nun kasi ang dami pang hindi nakakapagpahayag sa araw na yun. So mga kapatid, maraming salamat po. Tayo po'y dadako na sa pangalawang, pangatlong bahagi ng programang ito. Salamat po. This is the floor, take your time. Really. Okay. How about the